Okay, dinig bayro si Sir Dundun Guangco atong si Disaster Risk Reduction Management Head labot sa bagyong Berbina o atong na sinating pagwan dinig bayro. Sir, say update labot sa daotang panahon nato na sinato, sir. Mayong adlaw, no? Sir Mawi, o sa atong mga suki, no? Kani, niya karon natin bisita na si Berbina, Tropical Depression Berbina, niya po si Shearline, no? So, Shearline, kanumdum ta, the last time we had an experience with Shearline is way back 2022. December to siya, tamang iniro nga, way undang ang ulan. No? So, medyo nakuha kita to, napitalo ta, daghang mga areas rin sa Osamis, Karabaan. Plus, Bear Monsoon. So, na si Amihan. So, Northeast monsoon. Musulod din yung kada beer master ang kining Shearline, no? Dili sa tuwa. Oo. Kay ato lang nga simple nga pagka-explain. Kani si Shearline bugnaw nga hangin gikan sa north, no? North Pole magbong paingon sa equator. Sugaton siya og init nga hangin from the Pacific. So, ang may tabuan na niya is ang bugnaw. Kung mangyari kag bugnaw, taas ang water content na niya, moisture content. Sugaton siya og init, so kanang moisture content niya sa ato ang kuan kanang mga panganod, iyan ang hilison. Kay init man. So hindi na ibundak na niya siya. So magulan. Ana ang pinasimple nga explanation aning kuan kaning Shearline. So daghang gisip tubig Daghang gyud tubig, oh. Unya ni amni si Berbina po, tropical depression. So, si Berbina palang daan, nagdala ni siya mga diri sa tuwa, under yellow rainfall warning signal man ta karon. We are at 50 to 100 millimeters of na rainfall, no? So, kana siya, si 50 to 100 plus na si Shearline plus na pagyud ni si Amihan. So, that's why medyo nagkuanta karon, nagbantay ta, no? So, under, of course, ato ang leadership sa ato ang Halangdong Mayor, Mayor Sam Puentes, ang tanan nga mga ahensya, no? Nagtabayayong, no? Para dili ta kuan kayo, dili kita unsa ni? Magrabihan kung naamang gani, no? Kung kuan magin sa kung kusog man gani siya. So, just the same, kung kusog man siya or hinay, we are prepared, no? So, sa atong Halangdong Mayor gani, gi-issue man niya karon ang kuan, kaganina ang kaning suspension of classes sa private and public schools, no? At all levels, ha? So, gi-suspend siya, no? To protect our children, no? From possible nga kuan adverse effects sa kuan. Kung bagunsa magani basi mo escalate pa ni si Kwan kani si Berbina, no? Kay of course na mga forecast, but then we are dealing with forces of nature, no? Kung dili na to control, dili na to na siya pwede po nga gamay i-small lang na to tanaw, no? Kung dili tanaw na to siya and we look at the Kwan, the extreme, no? Tanaw na to nga unsay highest possible nga scenario nga adto na ni kung ingani siya nga klase sa weather disturbance, no? So although partly we are dependent on sa tong sa pag-asa sa unsa tong advisory nila, but then on our part also nga diri ta sa nata sa ground level ato pong tansyahon, no? Kay mind you, atong miyagi biya nga mga dautan nga madagan sa panahon, although na karag-karagang ubang LGU suspend of klase, but then kita paminaw nga is it really worth suspending classes or somehow kung ingani lang ang ulan ingani ang dagan sa advisory, maybe it's worth letting our children experience, no? Unsa ba ni maulanan, unsa ba ni at necessarily magdaot, no? Because we do not want our children to be sick. Ato walang ispasin natin nila unsa ni magulan, unsa ni magpayong, unsa ni magsuot og raincoat. How enjoyable is it
to splash water no sa ulan. No, enjoy ka na. Kaya mga bata mo karon I doubt kung ka-experience pa sila ni. But then those are kanang controlled na siya nga conditions no. Nga mag-suspend man lang ta kapag yung angayan i-suspend. Yeah. No? Kanis nga, angayan gini siya kaya naka-yellow warning signal na ta. Dayon, since gahapon pa, putol-putol lang ulan, then ganun na sugod nga ng buntag, pa nagiputol lang ulan. Sa konsuno. Sa gunso na. And that's one of the features of the Kuan Shear Line. No? So, inga na ang ato ang dagan karon sa Ciudad Sir. We are calling, no? Not calling ko, really, amo nang gitawagan. And we continually call our barangays, especially the frontliners, mga barangay officials, mga CBO, mga health workers, to be on lookout, no? So, kuan. Then, monitor na to itong mga kanal, nag-ayan na tubig. So, inga na ang ato ang dagan karon Sir. Sir, basta ko na rin, ang lisod na doon, labi na, pinagkadlaon, nagkunan, no ba? Then, ang gabi, panahon mag-us kagabi o, basin din, taas din, baha, di ba? Yun na mga senaryo yun niya, no? Oh. Ang atong monitoring is not only during daytime, Yeah. no? Dili lang daytime atong monitoring, kundi gabi, asa gabi isan. No? Kaya itong ipanaganaan, in kaso mag-ulan, unya, magsugat sa high tide. So, diyan na unya. May lagi og ulan lang nga ordinary nga ulan or bisan si shear line lang nga ulan. Anong dumi nga napay na si verbena nga gadala og hangin. So, we're looking at ano, kasi mag worst case scenario niya, no. So, magbantay kita kanunay. Unsay buhaton nato, no? If in case nga kusog gyud kayo ang hangin, we advise labi na ito mga nasa coastal areas na mo lalil lang sa ano mato sa ilang respective barangay. So, di may tabo, kanalitan, o so, hangin o ulan, na evacuation, no? Kana. Preventive evacuation. Preventive evacuation, no? Isipan na gana. Di na ta maghulak ng kusog pagiro kayo. So, just like nga naitabo na mga years ago dito sa barangay Katadman, diin sa kasagsagan na itong sa mga bagyo among i-advise nga didre lang sa safety nga lugar. So we are thankful also sa mga katawan rin sa Sanis nga kung sa mga ito mga panawagan sa syudad gasunod siguro mga Samis na wala yung nisupak or wala yung nga naghatag o pag dumili kung dili sige makayo gurin na to diya ubayan kaysa magulat patanganan niya madisgrasya. So, suspended naman ang klase, no? Karoon lang, 24. How about sa next days? Depende pa. Depende pa. Kay inga nila sir mo no, nga wala po dito magdadali nga laras na to ang mga adlaw nga na suspension. Nung dumi nga it's been the isa sa mga kinaiya no sa mga weather disturbance is once nga makasulod siya sa pardon maglandfall ang tendency niya is mahinay. Mahinay kay siguro sangit siguro sa atong mga mountain ranges na maagian or mga elevated areas. So ingana pero na konta na kanano ang decision making sa ato ang mga executive no heavily depend on the advice given po sa mga national agencies nga assigned ani like sa Pag-asa no so kana ingana to ang approach on managing sa ingani nga mga mga weather disturbances. Gawa sa baha namatay mga barangay gina-monitor sa landslide. Yes sir. Pinagkabukira. Sa landslide na mga landslide prone areas dili. No, although dili katong mga dagko gyud kayo, kun dili katong duol pud sa duol sa Suba. No, duol sa Rabo River, duol sa Clarin River, no, ang mga boundaries diri sa atong mga silingan nga mga LGUs. So, gitanaw na to ang ilang dagan sa tubig, no. Usually labi na kung continued rains, ma-accumulate madaghan ang water content sa mga yuta, that's why mo dahili gud siya. But then with our
sistema sa communication, no, sa pagpaabot in case no mga pangitabo. So ang ato ana is naman tayo radio communication network, no, dito sa Osamis. So paibaw na lang, no, paibalo. So we give instructions sa mga frontliners, then we coordinate with the other agencies like the engineering, no. Then kung na po yung mga affected is coordinate with CSWD. So kana, no, action din, mobilization din sa mga kuan, sa mga equipment, no, kung kinanglan. So mobilize ato mga backhoe, mga grader, bulldozer to clear the roads. Okay. Kani mga dagko nga mga suba diri sa tuwa sa Osamis, no. Namatay mga CCTV nga ginamit na sila, sir, wa ba siya kung above na siya sa kalabitang sa ihang line ng posible siyang delikado na. Okay. Natay nakamuntar nga CCTV dia sa kaning nag-atubang yun anang isa sa mga landslide prone areas, no. Kanang boundary between Kinuman Norte and Barangay Limad. So naadya. So with the technology, it's been easier on our part to monitor kay naaraman kung kita mo din na to. So monitoring early detection means appropriate action, di ba? So natay haom no nga action, and timely nga action, no, timely nga decision. So at least we are able to cope up with the challenges. Sir, our situation panalita sa pagkusunta. Kompleto ba itong mga himan, no? Labi na sa pag-rescue, no? Atong ang bota. Yes, sir. Okay. Sa hisgutanan nga tubig, no, water source and rescue, natay igo nga kapasidad, no, to respond. Natay rescue boats, natay life rings, natay mga vests, no, natay scuba diving equipment, no, dito ta, natay lifeboat, life raft. So with that, maka-responder kita. Now about sa mountain, sa landslide prone areas, mountain search and rescue may gi-require na. Kaloy sa Ginoo naaro po tayo capacity ana, no. Ang atong staff diri sa CDRMO na train na. Napo tayo partner ng mga ahensya. Kabahin ni ana nga mga concerns like ang atong Bureau of Fire Protection. Napo sila mga highly trained nga mga staff ana, no, mulupod mo respondi, and we work with them, no, side by side sa nga mga instances. So somehow with our partnership, no, and with the leadership of our good mayor, we were able to kaya ra ang challenges, no. Okay. Sir, pero panalita yung gabi, no, ginanto ba ninyo kung di pa ako ang tubig sa dagat? Yes, sir. Among gitanaw kada, no, because ang minute by minute nga kuan bitaw kaning monitoring sa o forecast, no, sa kuan sa liyok sa dagat na ano man available naman na siya. That's why dili ra kay ta mabalakana, no, at least kabalutan nga marinig siya. Then a projected amount of rainfall at a certain time as forecasted by Pag-asa, makabalo ra ta. Ngani din siya, no. Then si Berbina sa moni ang path niya, so makita po na to nga kaning orasa, kaning mga gutlua muna niyang posisyon, plus our constant communication also with the national agencies regarding this weather condition, informed, no. So those things makatabang gyud na sa to in terms of decision making. Dayon, and also ang atong coordination with the barangays is kayo kaning active kayo, no. Through radio, dali ra kita maka-communicate, paspas ta nga maka-responde, no, paspas ta nga maka-answer kung naay mga pangitabo sa atong kabarangayan, man-made man na siya or natural disasters or calamities. So communication is very vital kay kuan man kaning
In terms of capacity, Yeah. take note nga, nga itong mga barangay, no? Tanang barangay sa Osamis, gatagan sa Asenso Administration o kuan, kaning rescue vehicle. Plus, a bigger part of their budget, no? Kanang gitawag sa unang calamity fund, karon BDRRM fund naman na siya. Barangay Disaster Risk Reduction and Management Fund. So, a bigger part of their funds, no, is or has been dedicated sa pagpamalit og mga disaster prevention equipment, no? PC, mga flashlights, kanang spine board, no? Ang tingin na siya, mga bandages, mga hard hat. Life jacket. Oo, pila siya. So, atong mga barangays, because we also engage in barangay development planning as well as the preparation of the barangay disaster risk reduction and management plan, our barangays were amply advised, no? Na-advise ko na to ang itong mga barangay kung unsay mga priorities. Although those priorities are not dictated from our end, kundi basin po na sa ilang nakita nga kapasidad nila, no, sa process sa pag-preparation ng budget. Oy, sige, kanimi kulang na to, malita. Para malitagdagan kuan, katong high-powered ng mga flashlights. Okay. Nga naman, para kung mag-monitoran na itong mga CBO, labi na mong gabi na, magkuhan yun, no? Hayag yun, makita yun sa sitwasyon. Doon na mga aksidente, atong mga CBO, gipapalitan na to, first aid kit, mga karabat, mga anak, no? So, kana, no? Nakatabang ka ng mga butanga. Ang mga barangay, sir, no, well-trained naman din sila in terms of disaster, baha, flood, sa matang sa mga emergency. Barangays, okay. Currently, ongoing ang ato ang kuan skills re-enhancement training sa mga barangay frontliners, no? Okay. Kani siya nga programa under ni sa kuan sa DILG, no? So, mas may na mention mo na siya because one of our very strong partners, no? Sabi na sa pagpagandang panahon sa kalamidad is ang ato ang Department of the Interior and Local Government, no? Diri sa Osamis under the leadership of our good DILG operations officer, no, si Sir Ejiel Vidra. So si Sir Ejiel, grabe na iyang kaprosigidusan, no, to capacitate our frontliners, no, sa tanang matang sa mga hitabo, no. So it's also beyond disaster risk reduction and management, gani ang effort sa DILG, no, kundi para mas mapahapsay ang pagpadagan sa barangay. So disaster management is just part of the kanang drive, no? Sa ato ang DILG para masiguro na to hapsay, linaw o luwas ang mga katawan sa Osamis. So, pero yearly man na mag-train, gina-train mo na sila, di ba? Ang direct training ipahigayon yun sa mga barangay. Yes sir, kwan. Although it will not be the same as karon is skills enhancement man. Okay, The next year may be different, no? So, kaya naman po sila target nga lupon, train, mga barangay officials. Pero in the near future, nagtanaw saan may nga magpahigayon, no? O culmination sa talang mga trainings nila. Mga disaster management Olympics ba? Nga na, although napana sa stage nga, ano pang isgutan, pero it's a good idea nga gi-float sa ito ang DLG officer because makuha na to, makita na to nga, nainunduman magkato nila ang training at ito gayon. So, tanaw yun. Excuse me. No? So, tanaw na siya. So, salamat kayo labot niya na sir, nabila karon, no? O sa bote mo nga, nabila, minsay na lang nimo sa mga katawhan, nabila nga natay nga bagyo nga Pilipina o Shoreline o mga pagulan nga masinati o maron nagagyo tubig, no, sa ulan. So ingani na lang, no? Para sa tanang ng mga namina, no? Nagtala naman itong programa as well as all the constituents of our
City, no? Sa Sami City. Ato ang pagsalmot, no? Pagsalmot. Okay. So, Sige, para sa tanan na mga lumulupyo sa Samis, una sa tanan is, on a positive note, nagpasalamat ni, no? Sa inyong, sa ato ang, pagka-proactive, no? Sabi na sa panahon nga, doon ay mga weather disturbances o mga kalamidad, no? Na nagtubay kita, no? Kung unsa man ito mga instructions sa ato ang LGU, no? Atong pagsalmot sa mga panawagan, pagsalmot sa training, no? So, dako kay na nga butan, no? Nga makatabang kayo natong tanan. So, inganin na lang sa kaning weather disturbance karon, please keep in touch with our kanang mga information outlets, no? Labi na diri sa ato ang DXDD na kanon naghatag na tong fresh updates, no? Sa unsay dagan sa lakad sa panahon. Dayon, of course, kung natay chance, malilik po na to ang pag-asa, no? Kung sa dagan sa panahon karon. And lastly, keep in touch with the City LGU, no? Atong Mayor's Office, diri sa City Disaster Restoration Management Office for information and guidance kung unsa ang buhat. Because sa ato lang nabawaan, preparedness favors those chances of surviving, no? Favors those who are prepared, no? Mas dako ang chance nato nga makasugakot ta kung andam na. So kanang sir may hapon. okay, Kauban, si Sir London Guangco, ato ang head sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Dagbeas sa Samis.